Okay, kaon ka? Puro lang siyang pinggan deh. Tangan ini. Sarap ang aming. Hoy, bumili ko po pamanda. Akan on kay Bitid. Ha? Binigyan ko na iyo. Dito to na ito. Ito na rice cooker. Nice. Oh, saan lagayan? Bisan lang ako. Yan. Kaya pag ganyan ka pa kayo. Sarap. Madohala. Ay, siya tigda. Balik ko na. Ay, nahingay din. Oy! Nahinig at iyo pa nga. Ito naka-video ka. Ha? Lagi yung kay nadodorog. Kaya kung chicken na lang tumido. Ano na, malambot na sobra. Kaya kung bibig chicken na lang ito. Laka. Malambot na sobra. Panalo ka mo. Sige, ito. Umugawan yung kapitan. Ay, yung batatak cellphone. Ay, na. 8%. Ba't nagsabi natin din? Bakit sa batatak cellphone? May one like ay na pang. Ito kayo siya to sa. Kali na rin. Ayaw. Karin. Kadi na siya. Nanam ka dito. Nanam mo. Ha? Hindi ka naman. Hindi kasi yan. Sarap ng ano? Balat. Kali na ma. Ay pagkali. Nga, di man tanong ko damo. Wala pa rin mo pugan. Ito sumandig. Yun ay galanay kita. Hindi man isang oras na tao. Ay talagang kung naman. Tuman mo na. Kali na siya to eh. Malas pa yung aliwan. Sita ka na. Ha? Kaya ako kumawag na ako. Kay magtagay na lang. Ay, masagay. May salimang Pagtagay na. Kay mainom na kami. Wah, gusto ka
Kain tayo guys. Ano ang pingusin? Ano? Ato di kong tubig ipitin, pinakuha ko. Dito pa kuha pa yung may wala ka na nga buti. Waray. Ginon mo ituan. Rice cooker ba? Maray nga rin. Wala na kuya. Kailangan mo kung nakang. Ako naman yung Wala na tao. tuyo na mag-ubay ko na yan. Wow! Ang sarap! Siya po. Dito ka baso? Am na lang ito. Sinatod ko na yun. Kadahali ko, ayaw ko. Ayaw ko.